This is Zboy Montebon. Yo guys, this is Zboy Montebon. Welcome back sa aking channel. If bago ka pa dito, please... Yo guys, this is Zboy Montebon. Welcome back sa aking channel. If bago ka pa dito, click the subscribe button at i-click mo na rin ang notification bell para malaman na nag-upload tayo every random day. Ayun. So ano nga bang video na ito? Ang video pong ito ay tungkol sa pangyayari sa school namin. Like, meron akong rumors kasi na napakinggan. Meron kasi akong rumors na nalaman na meron daw parang Zumba sa school na i-feature daw sa Maayong Buntag Kapamilya. Ayun. Isa po siyang sa Cebu. Para siyang umagang kay ganda. Pero Cebuano. Parang ganun. So, local siya na TV show. So, ayun. So, ayun nga. Meron daw kasing Zumba and kaso nga lang daw is may bayad na 30 pesos. Pero, hindi naman kami bumayad ng Zumba na. So, nung Zumba na... So, ito yung nangyari nga kasi. Meron kaming class nun at medyo sobrang parang fiesta yung school namin na ang daming tao. There's a swarm of people hovering around the campus at hindi ko alam kung bakit. At ito na nga yung mga classmates ko sinasabi na uy, Zumba na, i-feature sa Maayong Buntag Kapamilya. So, ito yung nangyari. Medyo ang dami ng tao. So, nag-start na meron nga talagang Zumba, guys. Meron nga talagang Zumba. So, while ang mga tao ay anong tawag dito? Parang, ang busy nila. Like, ang ingay kasi sa labas ng classroom namin. So, lumabas na ako at tinignan ko, ayun na nga, parang umano na yung mga tao, line up from, para siguro magandang tignan sa camera, para sa feature na and, okay, so, para na lang din na hindi mahaba talaga tong pinagsasabi ko dito sa intro na ito. Panoorin na lang natin kung gaano kagulo at gaano din kaganda tignan ang Zumba na nangyari sa school namin. So, let's go right into the video. Nandito na po tayo sa Zumba Alasin. Kayong nakikita, marami kayong nakikita dyan mga Zumbasters. Zumbasters. So, hindi po namin alam kung ano nangyayari sa school pero madami pong tao. Madami po talagang tao everywhere. Kahit saan ka pa po mapunta. Walang kinalaman mo. Zumbasters. Ano ba? Ano bang nangyayari dito? Ay namin, Zumba Bida. Enjoy ng mga Zumbasters. Zumbasters, sir. Uy, mura lagi kag wapil pipay. Bye na. Zumbasters. Go pipay. Kiki, do you love Kiki? Kiki. Bro, kay mo ka bro. Everyone is here po. Kiki ni Pipay mapanghi. Paibig siya cloud na yun eh. Ay, kaya mag-zumba ka kay Zumbasters. Ay, diri na dahil. So, pwede ito manayaw. Bisag nata, diri. Woo! Pwede rin manayaw. Bisag namin, diri. So, pwede lang kaming sumayaw kahit hindi kami nakabayad. Okay, ano siya mga Zumbasters? Zumbasters. Ano dahil pang Zuma mga tao, derabe.
sad life. Ako rin, wag mo rin akong pinapahiya. Apira na lang Dumbi kayo. Why mo support? Sige, manayaw ta. Hoy, manayaw tag Zumba diri lata. Follow my lead, guys. Mo gini siya tong Zumba instructor. Zumba. Dili ko musayaw, ibo. Wala siya kalit sa sayaw, Pars. Wala siya kalit sa sayaw. Pipay, dili ra lagi ko musayaw. Bihit, makita na bata ugma sa paan. May buntag kapamilya. So ito pala ay bagong buntag kapamilya. Bagong buntag. Kasi bagong buntag. Mayong buntag kapamilya day, guys. Kuan, maligayang umaga. Maganda. Maayo, maganda. Magandang buhay. Lagi ang buton sana. Kuan goro kiki mo mapanghi mi. Mi kiki mo mapanghi mi. Oy ano ba kiki mo mapanghi. Nagatawa bida ko ato. Kuan sumayaw ng kiki. Sumayaw na kanang kuan ko ro. Sumayaw na may kiki. Nasunod kay sumayaw na inilabas ang kiki. Ang kilalas na kay sumayaw yung kiki. Zumbasters ni. Sayang sa buhay mi. Bituin ko te.
if taga Kolehiyo di San Antonio di Padua ka at napanood mo yung or sumali ka sa Zumba or nakita mo Zumba or nasiyahan ka dito sa video dahil nakita ka ng school mo na na-feature sa isang vlog. So, i-like mo tong video na to at support mo na rin sa co-pad 1 mo. Mag-subscribe ka na sa akin. Girl or boy or anyone. Genderless. Sorry. So, ayun na nga po. Salamat sa panonood. This is Zboy Montebon signing off for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me as Zboy Montebon, follow mo ko sa mga social media accounts ko na nakalagay sa description box below. And that's it. Bye-bye.